channel. Once again, this is your Filipina girl. And today, ay binalikan po natin si Tatay Jorge dahil may surprise na tayong dala sa kanya. At sa dito ay may kaunti tayong dala na counting grocery para po sa kanya. So hindi ko niya alam na nandito tayo ngayon. Sana ay pagkasa natin siya. Ayong hapon! Nasi papa ni mo? Ano guys? Mayong hapon! Tingnan niyo po! Pasok kami dyan! Teka lang, hindi ko na kaya. Hingi ako ng tulong. Mayong hapon, Col. Bisita mi diri ni Tatay Jorge. Mayong hapon! Kung pa kayo ka ng blooming kayo ni si Nanay Tay. Nice! Guwapa kayo. Naamoy dalang gamay grocery. Dili lagi ka na ko. Naay nakakita sa inyong video. Ganahang mutabang ninyo, taga France, OFW. So nihatag sila ginagmay siya ginagmay nga grocery. Asa pa yung mga egsoon? Ito na mo, bro. Asa? Sa man imong gibati ka? Okay ra? Matipayon? Wala kay kwarta rin. Tamang-tama po ang pagdating natin ngayon dahil hindi po nasweldohan si tatay ngayon. Walang ibinigay sa kanya kahit ni piso. So tamang-tama po na may nagbigay. Maraming salamat po sa nag-sponsor na OFW sa France. Maraming salamat po sa content grocery na ibinigay po ninyo. Consumia con medio dito to ya de no unit out. Barato naman. May kung kisa pareho mga brand. Mati tao na ko ma. Mati lo ko lang da mo plus 15 na kayo. Hindi nyo po alam na napaka-talented po ni tatay. Magaling po si tatay na ayusin yung mga silang TV. So, okay lang po ba? Buksan na natin. Gusto mong malaman kung anong laman. Ito. Ayan. Ayan. Natay kape, natay mga biskuit, natay mga dilata, natay mga munggos, asukal o asin. Para naman namin pagsudan-sudan, di ba? Kaya karon nga, wala man ka nataga-antay. So timing kayo ang among pag-ari. Timing po kaayo. Timing matag mo. And, ayan po, may malaki pa kong balita. Tagaan mo kapital para makasugod ng negosyo. Para dili ra kung magsalik sa kada adlaw ng kuha ni tatay. Mana ay bubuyan man sa inyo parang arong ro. Hindi mo na. Kasi lang mo pag-budget mo. Tay, ganahan siyang mutabang ninyo. Okay? Nga kada adlaw na amoy kaunon. Ang ganahan po siya nga dili mo magsalig na yung mga tag. Ganahan siya kamo mismo maningkamot mo. Kami tanan, malipay mi tanan ng makita mi ninyong halap. Ilambot mo sa inyong negosyo. Wow! Muna'y tsada kaayong paminawon. Hindi mo maglisod sa inyong kaon. Ang inyong goal good. Padaghanon ninyo ang baboy. Magtukod pa mong tangkal. Or pwede po laray tangkal. Lalo rin nyo diya sila. Sunara kay tangkong kakumpayan. Dire. Hindi na tamo dito. Unahan na mga lugatay. Dapat dito sa dao. Madako-dako na. Siyaw mo. Kanang 30 o 40 kilos nga baboy ninyo ay mahali na. Ang lechon man na. Paninyo na mo'y dalaga. Makatabang na. Ayo. Once na ready na ang tanan, masagana ta mo. Makamumoy mo palambo ana. Para puhon. Makapalit na maglamisa ninyo. Bangko. Hindi mo magkaon. Diba? Anak, ano na yung mga andoy? Ano na yung naipag-asa bay? Samtang kumita na ay pag-asa. Okay? Okay? Okay na. Kaya na ko i-share ninyo. Pato mga niaging adlaw nga wala ko ni bisita ninyo dire. Nangita ko puglaing pamilya o tao nga matabangan pod. Na ako'y nakitaan, gulang. Wala siya balay.
Okay, wala siya balay. Asa siya tigatulogan. Dapin kalsada. Maulanan, mainitan. Nasi usa ka anak. Nasa Amerika. Wala na siya gibalikan. Gi-share na ko na ninyo nga story. Kay ganahan kong makaunaw mo nga mapasalamaton mo kay namoy balay. Namoy masilungan karon gaulan, namoy masilungan. Gainit, namoy masilungan. So pasalamat ta na natay balay. Okay, pasalamat ta na naka imong mama, na imong mama napa imong papa. Okay? Di na niyo kalimtan. And samtang bata pa mo maningkamot ta kay ang atong ginikanan gakagulang. Okay? Maningkamot ta. Pag tabanganay ta, mura gid na. Okay? Persa. Nice one. Kasabot siya. Masa na karon. Masugod pa ta, lisod yun na. Pero magtinabangay ta, walay imposible. Okay? Walay imposible. Kasi sudan niya biniod to. Bulag rin mo to. Bulad. Napa may bugas? Apa? Dagan pa? Ganda. Kumay na pa. Gamay na lang. Kaangod mais. Kaangod mais. Okay. Durigo po may nakapalit kung may 5 kilong mais. Ito yung kanatin ng may grocery, pang sudan ninyo. Wala ko ni palit og sabon. Kaya mas importante ang kaon. Oo. Di na ko may kusulamat ng kay di na ko ko sa bunya. O sa man yung masturya nimo sa nihatag ninyo karon. Salamat. Ikaw ka naka-istorya sa nitabang ninyo karon o sa mga mutabang pa ninyo. Pasalamat ako. So ready na ka? Nga mo mutabang sa imong ginikanan po ang kasog na namoy negosyo. Hindi na. Kaya ginugang persa. Ampo lang ta. Okay, ampo lang ta pag na tang pasalamaton. Mura gid na. Okay? So daghang kay salamat. Si ari sa amin, kay gagabiin na tayo nay. At yan po ang mga good news na inihatid po natin sa pamilya ni Tatay Jorge. At excited na excited po ang pamilya ni Tatay Jorge sa bagong simula na magkaroon ng kaunting negosyo. Nagpapasalamat po ako ng marami sa nagbigay po ng tulong kay Tatay Jorge. And that's it for today. I hope you guys like this video. And please don't forget to hit the subscribe button for more updates. Once again, this is your Filipina girl.